Hello guys! Welcome back ulit sa aking channel. So today's video guys, samahan niyo ako sa aking breakfast. So breakfast po natin ngayon ay meron tayong pumili tayo ng ating Jollibee burger. Jollibee burger tayo. Tapos may coffee tayo. Ito yung ating coffee. M Global Living Coffee, Alkaline Coffee, Latte Flavor. Samahan niyo ako guys. Meron din tayong biscuit. Ano ba to? Buttered. Ano ba to? Buttered cream. And cracker. Pandagdag natin para soft na soft. Oh no! Look. Aloha. Wow! So ito guys, buksan na natin. Tingnan natin kung ano nasa loob. Ayan siya. May gulay din siya. Ayan. Kain tayo. Sarap siya. Bagong burger sa Jollibee. Ito. Meron na siyang cheese. Para siyang cheeseburger na at Big Mac, parang ganun sa McDonald's. Yan. Wait a minute! May gulay din siyang rin. Sarap.
Sarap din ng kape. Sa mga gustong mag-try nitong coffee na to, organic to guys, PM nyo lang ako sa aking FB account, Jodens Rafael. Yan. Meron din siyang pinya guys, pinya. Sarap. Sino sa inyo dyan ang mahilig sa hamburger? For sure wala to sa Pilipinas, sa Jollibee. Sa Hong Kong lang to. Sarap. Isa pa. Ito pa to. Sino sa inyo dyan ang nagbibiskwit lang ng almusal? Nag-biskwit lang din ako nag-almusal. Tinapay ko lang. Tinapay, biskwit o kaya noodles yan. Tapos may kape tayo. Okay na yan. Pero ngayon meron tayong Jollibee. Kahit ganito lang ang breakfast natin guys, kontento na tayo, solve na tayo. Sarap ng biscuit din na to, meron siyang asukal. Ito ka butter siya, butter biscuit. Tapos mayroon siyang flavor na ube flavor. Yung mga bossing ko, naririnig nyo, nagkausap sila.
Shoutout po sa lahat po ng grupo po dyan. Ano dyan ang A-Frame Family, Team Unicorn, Team Organic, Team Playmate, pa ba? Team Eagle Supporters, Team Sueno, at NSP Family. Yan, mega love shoutout po sa inyo. Shoutout na din po sa mga patuloy na sumusuporta sa akin at laging nanonood sa mga videos po ni Manong Chopper. Pagkita matapos, isang kagat na lang to, isang subo na lang. Isang subo na lang to guys. Sarap ng sauce. So yun lang guys, yung ating naging breakfast ngayong araw na to. Sa mga hindi pa po nag-subscribe sa aking channel, please don't forget to subscribe my channel. At makiklik na rin yung ating notification bell para lagi po kayong updated sa mga videos po ni Manong Chopper. So paalam na po. Stay safe po kayong lahat. Healthy and God bless.